Di mate. Hindi na naman. Puro Facebook alert. Namulat ako. Ngayon'y nag-iisa. Pagkatapos na ulan. Nagamat nakalipas na ang mga sandali ay nagmumuni kung ako'y nagwago. Pinipilit mang sabihin na ito'y wala sa akin, ngunit bakit hanggang ngayon nagdurugo pa rin? Sa kanya pa rin babalik sigaw ng damdamin, sa kanya pa rin sasaya bulong ng puso ko. Kung buhay pa ang alaala ng ating nakaraan, ang pagmamahal at panahon alay pa rin sa kanya. Break. Yan. Ating gabi ay nag-iisang lang ang namasdan ang larawan mo, at ngayon'y bumabalik nang siya